malapit na ako sa ano, sa mekaniko. Bali, dalawang barangay yung layo. Subukan natin. Ito lang naman ina-adjust yung timing ng tornado. Alam po, good morning mga kapatid Jason. Umaga kaming gumising ni Ami. May pasok yung anak namin. Time check na 6:05. Pero kanina pa kami gumising. Nagtitimpla sa amin ng kape. Okay yung kung ang asukal. Ha? Oo. Nagsaing na rin. Kinaing. O doon sa labas, nag-init na ako ng tubig. Pampaligo ng anak namin. Dito kasi kami nag-iinit ng tubig para makatipid naman sa gasol. May marami kong panggatong. Yung anak namin ay tulog pa. Ganyan lang. Kasi kung diyan pa mag-iinit sa gasol, ay maubos kagad. Kung diyan pa mag-iinit, maubos kagad yung gasol. Buti kung mura lang yung gasol ngayon. Pero yung tangke ko, dalawa yan. Fuse tagas at Petron. Pero ito yung kadalasan kong pinapakarga kasi mura. Ulam na lang Ay mga kapatid Jason, at yun, naglilinis muna ako dito sa bahay. At dito sinunog ko yung mga ibang mga gamit. Ito lilinisin ko kasi may mga damo na naman. Habang wala ng tubig. Saka ngayon lang gumanda yung panahon. Sisikat ng araw. Ang ganda ng mga dahon. Pag medyo makaluwag-luwag, bala ko patambakan yan para di na-esta ka ng tubig. Kasi nagkakaano ng lamok. Tulad nito, may tubig dito man, tinanggal ko na yung mga sanga. Nagtataga ako. Linis mga bahay habang di pa nakakabalik dun sa site.
Yan yun na, sali na ako ah. Yan, tilapio. Mga babae. Saglit sa nation lalo sa Abi sa tay. Ay sinta ko naman karena sa pagkino na ko. Ha? Darawa. Abo. Isura na yan mo. Nasulawan mo sa. Doon to ah. Amo na yung ako. Iba na na yan. Isura ko nagpunta na dito. Yan. 200. 100. Ang bumili mo lang ng tilapia, halagang 200. Nakudlot na naman yung ano, ginagawa ko. Mamaya na lang yan. Linisan ko muna tong tilapia. Alis na tayo. Nakabis na yung anak, atid ko muna. 200 ma'am, malalaki. 100 lang yung kilo. Yung gusto ni Ami kasi natitinik siya dun sa maliliit. Ay. Mamaya linisan. Ayun na, naatid ko na nga yung anak ko dun sa school. Tapos kinuha ko yung mekaniko. Among social media pages ng Pag-asa, hindi sa nilalabas po natin Thunderstorm Advisory. Kinuha ko yung mekaniko ng van. Para mabilhan ko pa unti-unti. Pabaklas ko yung ano, yung pyesa. So baklas ko yung pyesa. Sabi nung ano, kasi umuwi din yung tito ni Mrs. pati raw ito mga papalitan na kasi malutong na. Oo. Mga malutong na dapat ito. Pwede man. Preventive maintenance. Walang stock doon na spark plug. Wala po sa irrigadyo ka pa makapunta. Tutok-tutok pa. Pero wala mo siyang usok. Kalyado. Binagapang ko lang yan nung pag-uwi. Makauwi lang. Baliktad niya yung ano, mga spark plug. Mayroon ah. Ha? Yung number doon, hindi gumagana. Number to? Spark plug number 2. Patanggal ko na sa yung ano. Nasa magkano kayang palagay mo? Ang spark plug kaya yan, mga more or less 200 isa pa lang. Okay lang. Mga 1,000 spark plug pa lang. Spark plug 1,000? Dapat. Apat. Nakakabili niyan ng ano pa isa-isa? Nakakabili ng isa? Kung ilan lang yung sira. So, bakit palitan na siguro lahat no? Para ano? Dalawa sira? Dalawa. Yung ilan yan? Apat? Mga apat yan. Ito, nakalito ano sila. Oo. Yung dalawa kaya ano pa? O palitan na rin? Ikaw, pwede naman balitan natin. I-spare mo na lang yung dalawa. Kasi yung dalawa na patay, huwag mo na gamitin. Kasi sabi mo, pinagpalit nyo na to, dito pa rin. Oo. Wala kasi akong dalang spark plug rin para matesting ko rin. Pero Paano ko na to? Paayos ko na to. Kasi uuwi si Bianan.
Walang magsusundo. Uwi kasi yung binan ko eh. Gagamitin tong isusundo. Kailan uwi? Ngayong buwan. Ito pa pala. Start ko. Oo. Start mo lang. Sige. Ayun, dali ko muna sa ano, mekaniko. Ma! Daron ko muna to, ban. Oo. Nagmamadali ako. Yan, natin ko muna to sa shop. Itong sasakyan. Ay. Para mabaklas yung ano, yung mga pisang pwedeng baklas na yung pisa na pwedeng bilhin. Uwi kasi yung binan ko, isusundo ko eh. Tapos yung ano, kinakapos. Kulang na pati sa hangin yung gulong. Pagkapangin ko lang. Magapang lang. Naka-hazard ako. Na-stuck. Tapos kulang na yung hangin. Ganun talaga pag may sasakyan. Asahan mo na yung mga gastusan. Lalo kasi itong masisira pag i-stackin. Lalong madadagdagan lalo yung ano, mga sira nito. Pero lagi itong restrado. At yung change oil niya palaging ano, nag-change oil to. Saka bihira naman itong gamitin. Tapos balak paayos ko na rin yung aircon nito. Tapos ipa-timing ko yung makina. Lapit na ako sa ano, sa mekaniko. Bali 2 barangay yung layo yung pinagapangan ko. Dito na ako sa Guyudan.
Dito na ako sa ano, sa shop. Kulang sa hangin. Ano. Tapos pag nakakambiyada siya, parang pumuputok. Mahina. Nangihina yung ano, makina niya. Pero sabi ng mekaniko, pwede raw spark plug yung sira o kaya yung ano lang, yung karburador. Kaya susubukan niya ngayon kasi kung ano, yung karburador lang. Tapos ipapatiming ko na rin to kasi malakas sa gas. Malakas sa gasolina. Tapos kung kaya ng budget ko, pati na yung aircon, papaayos ko. Tapos yung ano nito, yung radiator, tubig kasi ito yung nilagay dito eh. Bala ko palitan ko na to ng coolant para iwas ano, overheat. Pero di naman siya nag-overheat kasi di naman nagbabawas yung sa temperature niya. Ay di naman lumalakas, umaangat. Tapos yung tambutso daw, i-welding niya kasi singaw, maingay. Welding ko na siya. Putas kasi ito eh. Subukan natin. Ito lang naman ina-adjust yung timing. Yung tornado na yun. Ang hatak. Okay na ang hatak. Oo, in-adjust nga yan. Tingnan mo kung talagang ano na yung hose. Ano na, nag-putok-putok sa loob. Kalawang naman siguro yan. Oh, malutong na rin. Baka ra pumutok pag mainit na. Maganda siguro nito eh. Coolant ko na. Pwede man. Haluan mo ng kaulan. May coolant ka dyan? Oo. Ilang litro kaya ano nito sa coolant? Mga 4 yata. 4 na litro. Tapos pag kulang, haluan mo lang ng tubig na ulan, hindi kaya mineral. Mineral? Yung iniinom na... Ininom natin. Kahit yung sa galon, container baga. Kasi pag sa ano, may takla. Sa... Hindi na pwede? Pwede pa naman. Ano lang yan, kalawang. Pero pwede na palitan mo na lang dyan. Sana maayos na to. Tapos sana ano lang, yung konti lang yung mabili natin, yung budget. Hindi madukot yung ano, pinatanggal ko yung mga hose kasi malutong na. Pero pwede pa raw yung hose. Pupunta dito, radiator. Tapos yung isa pang hose, di madukot eh. Ganda pa makina to, wala siyang tagas. Yung mga ano, langis, wala. Yung karburador may tagas. Halos kaidaran ko to, itong sasakyan na to. At binigay ko na yung ano, binigay ko na yung piyesang bibilihin kasi sila Kitty pupunta ng Naga doon sa Capitol kasama si mamaya si Cap. Tapos pinapabili ko sa kanila yung ano, yung spark plug no, ayan. Tapos kasi ano, magluluto pa ako dito sa bahay, umuwi muna ako kasi bawal to, may mga usok-usok to. Bahal ko malang kapinisan. Dadatling ko nga, nagluluto na eh. Ito na yung naluto niya. Pipilituin ko, tapos sasabukan ko yung iba. Nagpismas naman siya. Nagpwersa. Nagprito. Lalaki. Ang lalaki. 200 lang to. Isa, dalawa, tatlo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 piraso.